Guys, nakakita na ba kayo ng diesel na motorcycle? Ayan o. Guys, yung diesel yun o. Ano naman ang usok? Ayan, diesel. Motorcycle na guys, diesel. Usok ko. Diesel motorcycle. Ayan. 2790 SQ. Motorsiklo niya, diesel eh, malakas ang usok eh, oh. O, di ba? Diesel motorcycle. Malakas ang usok. Ayos yan, boy, ah, motorsiklo mo, diesel. Ang lupit mo, boy. 2790 SQ motorcycle. Oh, usok yan, oh. Diesel siguro yung karga niya. Diesel motorcycle 2790 SQ motorcycle with plate number 2790 SQ. Yan, diesel. Motorsiklo may gawa sa diesel. Meron na rin pala yun. Akala ko yung mga sasakyan lang yung diesel. Ito, smoke belching na motorsiklo. Alright. Yes, smoke belching ang kanyang motorsiklo. Mga motorsiklo na malupit dahil naka-diesel. Matipid talaga yan pag diesel na motorsiklo. Motorcycle with plate number 2790. Ayan, SQ 2790 SQ. Yan. Smoke belching, oh. Bakit kaya hindi na hinuhuli yan, smoke belching? Smoke belching ang motorsiklo niya, no?